Hello! Hey everyone! Hey guys! Welcome to our channel. Hello po! So ayan, good morning. Today is happy Monday, October 18, 2021. So today, medyo naiiba yung vlog natin ngayon kasi i-share ko sa inyo yung aking skincare early in the morning na gagamitin ko ngayon. So, samahan nyo ko mag-get ready with me sa aking face lock bago ako pumunta sa shop. So, actually, malilate na ako. So, ngayon, samahan nyo akong mag-makeup. Magmi-makeup tayo ngayon. Wait lang, saan yung bag? Wala akong malaking salamin. So, ano oras na? 7:30 na. May shoes. So, subukan nating share ng aking skincare. So, ayun, as you can see, kakaligo ko lang po. And wala pa akong nilalagay sa mukha ko. But for the first time, ang ilalagay ko sa aking mukha ay itong Rice Skin Beauty Essence. Korean, Korean Serum Rice Tender Moisturizing Essence. It contains rice germ, extra clear and easy to absorb texture, smooth skin, moisture to skin. So, ganito siya. And ganito ang itsura niya. So, ganito lang. Nilalagay ko to sa ref. Tapos, ilalagay natin sa ating face lock. So, ganun lang. Tapos, paano mo lang? Ipahid mo lang sa mukha mo. Oil, ano siya? Water base. So, tipid-tipid lang. Basta meron. Ayan. Tapos, kapag nag-dry na siya, ano muna, hayaan natin siyang mag-dry. Maganda to, kapag nilalagay ko sa ref, malamig siya and masarap. Kung ano-anong ito yung aking makeup pouch. Tapos, before that, maglalagay tayo ng, ang dami kong abubot sa buhay. Tingnan mo, ang daming kung ano-anong, ang daming mga laman-laman yan. So, habang pinapatuyo ko siya, maglalagay ako ng lipstick. Ito yung madali ang makeup. Kasi, ano na, siya 7:30 na. 8, diba, ang ano ko sa shop. So, hindi ako expert ha. Ito lang yung way ko. So, yung ginamit ko pala na lipstick ay Maybelline New York Matte Ink. So, ang shades niya ay number 20. Number 20. Ayan, dry na siya. So, I'm trying na mag-vlog na hindi nakaharap sa screen para tingnan yung sarili ko. Kaya nandito ako sa camera nakaharap. Kaya medyo nahirapan ako kasi hindi ko makita po ano yung ginagawa ko sa mukha ko. Kaya gumamatay ng salamin. So, ayan, tuyo na siya. O, diba? Ang kintab sa mukha. Maganda talaga yung serum na to. Rice Serum Korean. And after that, ito na, ginagamit ko ang pure petroleum jelly. Nabubuli ako. Ayan, excuse me, na-atching si mama. Hindi ko na ito ma-edit. Tapos, ito yung gagamitin ko. So, matagal ko itong maubos. Nabili ko to sa SM. So, kuha lang tayo ng konting amount. Maglagay lang. Ganyan lang. Ganun lang. Tapos, ilagay ko lang sa mukha ko. Ma, pabot nga po yung orange ko na sunblock. So, ayan. Maglagay tayo ng serum, tapos konting petroleum. Tapos, once na mag-dry, hindi yung orange yung sa gilid. Sa may katabi nung ano. Doon sa gilid. Sa may gilid, sa may kulay orange. Ayan.
A few moments later. Sorry! I'm back. So, ayan. Ayan, okay na, di ba? Nangingintab na. Di ba ang gulo ng makeup vlog natin? Tapos, ito ang gagamitin ko na GT Brightening C with glutathione Daily Sun Care. So, Broad Spectrum SPF 70. So, yun lang. Maglalagay lang ako ng konting amount dito sa aking ganyan lang. Ganyan lang ang ano niya. Para siyang foundation. Tapos, maglalagay tayo sa face lock. So, sunblock to is SPF 70. Napakaganda ng blend niya sa mukha with serum. Tapos, with konting petroleum. So, antayin mo lang siya na mag-absorb. And then, that's it. So, ganyan lang. Ayan. O, diba? Makintab siya. Glass skin. Nangingintab ang aking Tesla. Tapos, konting may natira pa sa leeg niya ng so, ganun lang. Ito yun ha. Ayan siya. GT. So, tatlo na yung nailagay ko sa mukha ko. And then, ngayon maglalagay ako ng konting collagen whitening moisture foundation. 3-in-1 whitening anti-wrinkle collagen triple foundation. So, ganito siya. Ayan, nabili ko to sa Robinson. Ganyan ang laman niya. Korean foundation. Tapos, maglalagay lang ako nitong konti dito sa aking dito. Mga 3 pindot lang. Mabango to. Tapos, hahaluan ko siya ng ito kasi brown na foundation. Ito medyo ivory. So, maglalagay ako ng Rimmel London Match Perfection. So, i-blend ko siya. Ayan, i-blend ko siya. And then, gagamit tayo ng sponge ko na pangit. Ayan. Ang hirap pag wala kang i-blend ko muna siya. Wala tayo makeup cabinet. Tapos, ganun lang. Dump. Yan, ganun lang. Ganun lang siya. Ito yung ang makeup ng madalian. Ganda kasi yung blend nito. Tapos, siya, waterproof na rin. Pwede mo tong gamitin pag mag-swimming or basta kahit pawisan ka, hindi siya ganun kadali na matanggal. At hindi siya namumuo. The reason why, naglalagay ako ng petroleum sa mukha kasi, siya, blendable siya. Ang ganda niya i-absorb pagdating sa mga makeup. Tapos, moisturizing na rin siya. Basta konti lang. O, diba? Glass skin na. Niyintab na ang aking Tesla. So, naglalagay ako ng Dr. Jesus Fajardo every night. Hindi ko na siya tinotodo ang regimen ko noon. Kasi gumagamit ako ng itong skincare na to na nilalagay ko sa mukha na serum. Tapos, yung matira, lagay natin sa ating leg. Malapit na mga alas 8. Kintab. Kintab, di ba? So, ayan. Na-blend na. Madalian na yan na mock up like this. So, maglalagay tayo ng konting concealer. Nabili ko to sa duty free sa airport. Dito lang na. Konti lang. So, naglagay ako dito lang. Konting concealer para sa eye bags natin. Okay na yan. Tapos, gagamit ako ng favorite ko na eyeshadow. Regalo sa akin ng kaibigan ko, Minisu.
Kasi may glitters siya. Kuha lang ako dito. Hindi ko na ginagamit yung mga brush na yan. Downtime lang yan. Tapos ganito. So, ganito lang ako maglagay. Ayan, ganyan lang. Pag glitters kasi siya, tsaka long lasting din siya. Kahit pagpawisan ako dun sa tindahan, may eyeshadow pa rin ako. So, ganun lang. Diba, may papula-pula. Ayun, ganun lang. Ano pa ba? Yung lipstick ko kasi, ano siya, matte. A few moments later. Hingintab yung face lock ko. Yung tab. Anuhin pa natin konti. Dalawa yung fresh powder ko. Either ito, natural ang pagka-powder niya. Ayan. Ito ay Tanako, Thailand fresh powder. And itong isa, itong orange, Fashion 21 number 2. Ayan siya. So, ano yung gagamitin natin? Siguro ito na lang. Sige, ito na lang na Fashion 21. Dam-dam lang. Saka, di ba, hindi siya namumuo. Yun ang kagandahan nito. Hindi siya namumuo. So, ganun lang yung simpleng mock-up natin. Ayan. Okay na yan. Tapos na. So, ngayon, magsuklay tayo. So, for the first time kong nag-vlog ng ganito na pinakita ko yung aking some of skincare. Masikip kasi dito sa bahay, kaya pagpasensyahan mo na hindi ako makagawa ng mga perfect na skincare. Kasi nakakatamad minsan kasi ang sikip-sikip. Wala akong mapwestohan. Ngayon mga kapatid ko nanonood ng balita. O, diba? Ready na. Tapos, dapat maglalagay ako ng kilay eh. Ito pala, ginagamit ko pang kilay. Ito. Tapos, gagamit tayo ng matawag dito. Parang brush. Ayan, itong dalawa. So, kukuha ka lang ng konti. Ganito ako magkilay, kahit walang shade. Basta naturingan lang na ano. Ayan. Ganun mo lang siya. Nabili ko tong ano na to. Hindi ko na kung tawag dito. Ayan. Tapos kabila naman, kuha tayong konti. Ganon. Kulay brown to ah. Hindi ko alam kung pantay na ba to. Ayan, nagkakulay na siya ng konti. Tapos yun na. Meron pa. Minsan lalagay din ako ng hindi ko na nakita yung aking lalagay tayo ng mascara Maybelline. Kunti lang. Ayan, okay na yun. So, yun lang. Tabingi yung hati ng buhok ko. So, ready na ang lola niya. So, napakaganda talaga ng serum at ng little foundation. So, itong foundation na to, matagal ko na itong magagamit. Sobrang tagal. I think 2 years. Pero itong serum, 1 month lang siya. The best talaga ito. Best Rice Skin Beauty Serum. Rice. Rice daw to. Pinanghugas yata na bigas. So, yun siya.
A few moments later. So, ayan, ready na yung lola nyo for today. So, have a nice day, everyone. Sana nagustuhan nyo yung makeup camera route natin for today. So, mag-comment ka lang down below. So, ganyan na po ka-glass skin yung face lock ko. Kasi doon sa mga anik-anik na nilagay ko sa face ko. So, ngayon, set natin siya para mag-matte finish siya, yung matagal, para nangingintab lalo. Maglalagay ako ng Huda Beauty, the Matte Fixer, Face Spray, Prep, and Prime, long-lasting hydrant. So, ito siya. Thailand siya. Thailand spray. So, ganito. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, masagi mo yung aking patungan ng phone. So, kuha ka lang. Tapos, kailangan malayo, ha? Kasi kapag ganyan maano yung mata mo, kailangan malayo. So, ganyan ka lang. Tapos, pikit. Okay, tapos na. Siguro mga 5 pindot, dahan-dahan. So, ayan na, basa yung mukha ko. Ayan na. Pangit yung mascara ko na ginagamit, nakakainis. So, diba? Mukha na ako may black eye. So, ang gagawin lang dyan, pero nag-set na yung niya. Burahin natin. Kaya ayoko maglagay ng ng mascara. Tapos blend natin ulit. Pampa-down time to mascara na to eh. Hindi siya waterproof. So, ayan, okay na. Nagawan ko na ng paraan na wala na yung mascarang nagkalat. Ayan, bye-bye na. So, tapos na ang ating mock-up. Tapos na. So, ayun, yun lang mga kamay and mga sisi ko yung aking simple na makeup with all of you. So, sana nagustuhan nyo. So, kung mayroon kang katanungan, please don't forget to comment down below. So, anyway, thank you to each one of you who watching this vlog, kahit sa mga ate, kuya, lalaki na nanonood nito, kahit naman ito ay for girls. So, yun. Thank you everyone for watching. So, aalis na ako. Have a nice day everyone. And see you on my next vlog. So, nasa na ang aking mahiwagang headband. Bye-bye!